Masayang buhay! Before we proceed to our new topic this week, let us recall the concepts that we have learned last week. Sound is propagated through vibrations. Natutunan natin na ang sound ay nalilikha sa pamamagitan ng vibrations, kagaya ng pag-strum ng gitara, pagpalo sa drums, o sa simpleng pagsasalita na nabubuo sa vibrations ng ating vocal cords. Sound travel fastest in solid, followed by liquid, then in gas. Ang sound bilang isang mechanical wave ay nangangailangan ng medium upang makapag-travel sa kanyang destination. Nalaman natin na ang sound ay pinakamabilis sa solid dahil sa pagkakadikit-dikit ng mga molecules nito. Sumunod naman na mabilis ang tunog sa liquid dahil sa magkakalapit ang particles nito kumpara sa gas. Dahil dito, pinakamabagal ang tunog sa medium na ito. The higher the temperature, the faster the sound. Dahil sa kinetic molecular energy ng mga particles na apektado ng init o high temperature, nalaman natin na ang tunog ay bumibilis kapag umiinit ang medium na dinaraanan nito. Dahil mas mabilis ang paggalaw ng particles o na-energize ang mga ito habang pataas ng pataas ang temperatura. This week, we will be discussing the light. These are the competencies that we need to master this week. Enabling competency. Explain that the red is the least bent and violet is the most bent according to their wavelengths or frequencies. Demonstrate the existence of the color components of visible light using a prism or diffraction grating. Most essential learning competency. Explain the hierarchy of colors in relation to the energy of visible light. The science of light has gone all the way from the mere transfer of energy to the creation of colors for entertainment and other purposes. Ang light o liwanag ay nagbibigay kakayahan sa atin upang makita ang ganda ng mundo sa pamamagitan ng mga kulay na ibinibigay nito. Kaya ang tanong, handa na ba tayong tuklasin ang mga characteristics and properties ng light? Let us start our discussion by knowing the characteristics of light. Ang light ay kabilang sa tinatawag na electromagnetic spectrum. Matatandaan natin nung isang linggo na ang sound ay isang uri ng mechanical wave. Ang ganitong uri ng waves ay nangangailangan ng medium o daraanan upang makapunta sa kanilang destination. Ang electromagnetic wave naman ay ang opposite nito. Ang waves na ito ay di kinakailangan ng medium para mag-travel. Tulad ng radio wave, microwave, infrared, x-rays, gamma rays, at light o liwanag. Kung mapapansin natin sa larawan, ang liwanag ay nasa pagitan ng infrared at ultraviolet ray sa tabi ng x-rays. Ang sukat ng wavelengths ng liwanag ay sakto lamang sa haba ng wavelength na kayang ma-perceive o makita ng ating mga mata. Kaya ito ay tinatawag na visible spectrum. Nakakita ka na ba ng rainbow o bahaghari? Ito ay binubuo ng pitong kulay na nagbibigay ganda pagkatapos ng ulan. Paano nga ba ito nabubuo? As we have said, light does not need a medium in order to propagate. It moves in its maximum speed in a vacuum. Ngunit, bumabagal ang light depende sa medium na kanyang dinadaanan. Isa sa mga characteristics ng light ay ang tinatawag na bending o ang pagliko ng liwanag kapag tumatawid sa magkakaibang medium. Halimbawa, mula sa gas papuntang liquid. Ito ay tinatawag na refraction. Kapag tumama ang liwanag sa isang prism, naghihiwa-hiwalay ito sa pitong kulay o nagdi-disperse dahil sa magkakaibang refractive indices ng mga colors. Ito ay tinatawag na dispersion, isang uri ng light refraction.
Kagaya ng mga nasa larawan, ito ay nahahati sa Roy G. Biv. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, at violet. Ngayon class, titigan nating mabuti ang rainbow. Anong kulay ang may pinakamahabang arko? Tama, kulay pula. Ano namang kulay ang most bent o ang pinakamaliit na arko? Tama, ito ay ang violet. Ang pula ang may pinakamahabang arc o least bent sa mga kulay dahil ito ang may pinakamahabang wavelength. Ang wavelength ay ang haba o distance mula sa crest hanggang sa susunod na crest o ang trough sa susunod na trough. Kung papansinin, ang color red ay may 665 nanometer na wavelength as compared sa katabi nitong orange na may 630 nanometer lamang. Ang violet naman ang most bent dahil sa ito ang nagtataglay ng pinakamaliit na wavelength sa visible spectrum. Ito ang dahilan kung bakit Roy G. Biv ang arrangement ng rainbow. Panoorin maigi ang video na ito. Ang lalaking ito o tatawagin nating Man A ay nasa kanyang routine ng battle ropes. Mapapansin na siya ay nakagagawa ng wave sa pamamagitan ng kanyang paggalaw sa mga ropes. Kapansin-pansin din ang mahahabang wavelength na kanyang nagagawa. Dito sa pangalawang video, it is noticeable that Man B is creating waves as well in his battle ropes routine. Ngunit makikita natin na ang nagagawa niyang waves ay maliliit at mabibilis. Maliliit din ang wavelength na kanyang nabubuo. Sa tingin ninyo, sino sa dalawa ang nagbibigay ng mas mataas na energy? Si Man A ba na nagpo-produce ng mabagal na wave at mahabang wavelength? O si Man B na nagke-create ng small and faster wave? Tama! Si Man B ang nagbibigay ng mas mataas na energy dahil sa mas mabilis at mas maliliit ang wave na kanyang napoproduce. Ngayon, paano natin maikoconnect ang energy sa wavelength at sa speed nito? From the examples, maaari nating matutunan na habang tumataas ang energy ay lumiliit ang wavelength at bumibilis ang paggalaw ng wave. The smaller the wavelength, the higher the energy, and the faster the wave. Now, following the concepts that we have learned, how can we compare red and violet? Nalaman natin na red ang may longest wave sa visible spectrum at violet ang may shortest wavelength. Kung ang red ang may pinakamahabang wavelength, kagaya na napag-aralan natin kanina, habang humahaba ang wavelength at bumabagal ang wave, mas kakaunti ang enerhiyang dala nito. Kaya ang red ang pinaka-least energetic, samantalang kung ang violet ang may shortest wavelength, ibig sabihin na ito rin ang pinaka-energetic sa visible spectrum. Tandaan na habang paliit ng paliit ang wavelength, mas nagiging harmful ito dahil sa sobrang liit ng wavelengths ng mga ito ay mas madaling makapag-penetrate o makapasok sa ating katawan. Therefore, since violet has the shortest wavelength, siya rin ang pinaka-harmful sa lahat ng kulay at red naman ang pinaka-safe or least harmful sa visible spectrum. Paano nga ba natin nakikita ang kulay? Halimbawa, sa pulang mansanas na ito. Kapag tumama ang liwanag sa mansanas, daladala nito ang pitong kulay. Kaya nagkakaroon ng kulay ang apple ay dahil na-absorb nito ang lahat ng kulay maliban sa kulay pula na pinatatalbog o nire-reflect nito.
Ito ang nape-perceive ng ating mata, kaya nakikita natin na color red ang apple na ito. Ito ang dahilan kung bakit mas magandang magsuot ng puting damit kapag mainit ang panahon. Ito ay dahil sa ang lahat ng kulay ay nare-reflect ng color white at walang na-absorb. Ito ay nagdudulot ng preskong pakiramdam. Kabaligtaran naman kapag ang suot natin ay itim or black. Ang lahat ng kulay ay na-absorb nito kaya mas mainit ang pakiramdam. Ina-advise na magsuot ng mga dark shade shirts kung taglamig. Thank you very much for watching. We will see you in our next video next week. Ingat at God bless you all.